Hello mga kasirit, good morning, good afternoon, good evening. Yan sa mga kakapanood ng video nito. For today's vlog mga kasirit is i-house tour ko kayo sa isa sa mga natapos naming project. Okay, let's get it on. Bale, ito yung pinakasala niya mga kasirit. Tapos yung ang ceiling niya, yung design namin. Yan yung ceiling niya. First of all, punta muna tayo dun sa pinaka-kitchen niya. Ito naman yung parts na kung saan ilalagay yung dining. Bali, may wall lang doon na dalawa. Tapos yung mga slim na bintana. Tapos, ito yung naging ang door niya ito. Steel door yung nilagay namin dito para... Kasi pag aluminum yung ilalagay natin mga kasirit, may SWW yung gastos. Kasi aluminum, tapos lalagyan natin uli ng grills. Kasi usually, yung pulse entry ng magnanakaw is sa kusina. Kaya I decide na steel yung ilagay para mas matibay. Yan. Ito rin yung ceiling namin dito sa tapat ng dining. Yan. Tapos ito naman yung built-in cabinet sa kusina. Yan. Tapos yung built-in cabinet din sa ibaba ng counter. Yan sa mga siret. Ngayon is punta naman tayo sa mga kwarto. Punta tayo sa kwarto. Ito yung sa first room mga siret yan. Bali, mayroon din siyang maliit na TV console doon. Naka-split type na rin siya. And then yung design ng ceiling niya dito, kasi red cob lang siya. Bali, hindi pa naikabit yung ilaw doon sa sentro. Tapos yun din yung fixed cabinet niya. Yan mga kasi red. Bali, dito yung headboard niya. Mayroon tayo ditong saksakan. Dalawa. Yan, tapos may dalawang bintana sa gilid na awning type with aluminum screen, mosquito screen. Yan, bali slim lahat yung mga ganito mga kasirit, mga bintana. Awning type sila na dalawang pwedeng i-open, tapos sa bandang taas is naka-fix. Lahat ganyan yung design mga kasirit. Yan. Now, ispunta naman tayo sa CR. Yan. Bali, ito yung CR niya mga sir. Pagpasok mo dito, makikita mo na kagad yung napaka-eleganteng lavatory. Yan. Kasi yung faucet niya stainless. Tapos may saksakan dito. Kung mag-hair dryer ka or magbabalbas, meron siya dyan. Saka yung may salamin dito, so of course. Tapos ito naman yung kanyang water closet. Yan. Tapos, mayroon kami ditong yan, enclosure, tawag nyo mga sirit. Para pag naliligo kayo, yung tubig is hindi papasok dito sa bowl. Yan siya mga sa loob. Yan, matatungan doon ng sabon, balay. Inukak namin yan, tapos pinayos. Yan yung water fixer. Ito yung unang CR. Punta tayo dun sa pangalawang CR. Tara lang natin. Ito naman yung pangalawang CR. Halos the same lang yung design mga kasiret. May lavatory dito. Yung nakapatong siya. May water closet. And of course, the same time mayroon din siyang water enclosure. Tapos may salamin dyan. Tapos yung ito nya dito, flat lang. Yan, flat lang yung mukha natin. Okay, punta tayo dun sa pangalawang kwarto. Ito yung pangalawang kwarto mga kasirit. Bali, may mahogany door sya. And bali, varnish sya. Varnish finish. Okay. Pagpasok mo dito,
Ang pagkakaiba lang dito is yung bintana niya is sliding. Dalawang sliding na malalaki. Yan, mayroon na rin siyang split type aircon. Tapos yung kuha namin lahat, pulse beam lang yung design dito ng ceiling. White na finish niya, white finish. Tapos yung built-in cabinet niya, ayan mga sir. Yan, nakita natin. Tapos stainless to mga sir, itong pinag-handle niya. Dito ilalagay ngayon yung mga hanger. Okay, tapos yung mga nakakupin. Yung tutupin doon sa taas, dito yung mga shirt, yung mga underwear. Yan. Tapos sa baba, may lower siya na tatlo. Okay, ito yung pangalawang kwarto. Pasok naman tayo dito sa tatlo. Ito naman yung pangatlo. Yan. Bali, yan yung finish niya. Yan, ganun din yung ceiling niya. Naka-pulse beam lang. Meron na rin split type aircon. Isang malaking sliding door lang yung pa dito. Bintana. Tapos, doon sa gawi doon is yung built-in cabinet. Yan yung project namin dito mga kasirit sa Piyas. Villas is Pangasinan. Now is punta tayo doon sa likod para makita nyo naman yung view doon sa likod. Mamaya is i-reveal ko sa inyo yung presyo kung magkano inabot dito. Yan. Ito yung bandang likod mga kasiret yan. Ito yung likod. Yan, ikot tayo doon. Ang init. Yung bakod niya is pinturahan lahat. Tapos may moldura sa ibabaw. Tapos brown yung mga poste namin para naka-highlight. Isa makasakit. Ito naman yung banda dito sa side. Yan. Kung mapapansin nyo is yung design namin dito is hindi nyo makikita yung mga downspot yan mga kasakit. Is naka-aqua siya. Naka-built-in siya sa bubong. Bali dito lang siya lumabas mga kasirito. Makikita niyo yung pipes na yan. Yan, yan, yan. Tapos nakabaon yan dito sa poste. Tapos lumabas doon sa ibabaw ng espandrel. Pumunta doon sa gutter. Para malinis tingnan. Napakalinis tingnan. Yan. Ito yung project namin dito mga kasirito. Iikot ko lang kayo para makita niyo yung kung gaano kalinis. Kaganda. Ang kwadrin namin dito, yung finish namin dito sa labas is textured. Ang tawag dito is acrycast. Yan. Mas makapit yung pintura. Ganon din dito. Highlights lang ito mga sirit ng pintura. Brown. Okay. Let's get it on. Bali, yan na lang yung ginagawa namin dito mga sirit. Yung lock ng main gate. Kasi wala pang nabiling motor for the meantime para hindi basta-basta makapasok yung mga ibang tao. Bali, naglilinis na lang dito si Jabar. Tatanggal yung mga pintura. Tapos yung mga simento dito sa garahe. Naman pala yung garahe natin. One part garage. Okay. Yan. Tapos ito yung main door pala namin, nakalimutan ko. Ayun, main door na is yung mga butas-butas tapos sa salamin niyan mga kasirit. Tapos ito yung pinaka main pan doorknob. Ganyan namin, welcome. Okay. Ang ganyan na lang mga kasirit yung pa natin, yung house tour natin dito sa katatapos nating project. Tapos i-reveal ko pala sa inyo yung tayo. Kung magkano inabot ng bahay na ito mga kasirit. Ganito kalaking bahay, may
mayroon siyang tatlong kwarto, dalawang CR. All in all ito mga ka-share, pati bakod is inabot siya ng 3M ito mga ka-share, 3M pati bakod na yan mga ka-share, pati tambak 3 million. Oh my God! Wow! Okay, ito yung kabuuan niya mga sir, ikot ko lang kayo. Ay doon sa mga gusto magpa-estimate, magpa-design, comment down below ka lang kayo mga sir. Let's bibigyan ko kayo ng magandang estimate. Let's get it on.